Welcome back mga kabayan! Nagbabalik po muli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Hindi na nga nakatakas at nakapagsalita at nakapagrason itong rimulya ng harap-harapang siyang ibinulgar ni Sen. Aimee sa Kamara. Itong ungas na DOJ secretary na ito ay gumagamit pala ng ipinagbabawal na gabot at lalong-lalo na daw kapag mayroong kasong iniimbestigahan kaya di umano masyadong lutang kapag nagbibigay ng verdict. Matagal na din umanong itinatago ng kanyang mga katrabaho ang katotohanan ito dahil takot daw silang umanong mawalan ng trabaho. Pero ngayon ay handa na silang isakripisyo ito dahil hindi na umano kaya ng kanilang mga sikmura ang pinaggagawa ni Bonjing Rimulya. Magsasama-sama na sila ni Liza Smugs at Kuting ng Norte na ihimas ng malamig na rehas sa kulungan. Para sa buong impormasyon, panoorin ng buong video. At kung bago ka pa lamang sa akin channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa mga solid viewers natin dyan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel. Ang isyungang ito ay naging usap-usapin din sa mundo ng social media. Merong isang netizen na nagsabi, hindi man lang pinaimbestigahan ng biningkan, inutang ang pera sa SSS, GSIS, PhilHealth, hindi man lang naibigay ang second transaction, pension, hindi pa naibibigay, nasa ng pera ng bayan. At sabi din naman ng isang netizen, may isang salita si Tatay Digong, pag sinabi niya, totoo yun. Huwag na tayong magbulahan. More than 20 years in politics kaya alam niya. About Bastre, turo naman lahat niya sinabi. Matalino na ang mga Filipino ngayon. At sabi din naman ng isang netizen, kala ni Amy Marcos, magkukubunsi niya patao sa mga paturo, TikTok at pasayaw-sayaw sa Facebook. Hindi na ako mga pabudululi. Promise! Ganun po magbayad ng utang na loob ang mga Marcos. Cebu, tapos Marikina coach, not for sale din sila. Oh, marami na yan eh. Kaya kayo, ilabas nyo na yung inyong mga plakar na kayo ay not for sale. Kung asa amang kayong probinsya, ilabas nyo na. Kung hindi, ang mayor nyo, ang congressman nyo for sale. Oh, bakit Cebu lang ang naglabas? Di umano. Ha? Hindi ko alam, baka yung iba naglabas, di ko lang nakikita. Pero nakita ko, Dabaw at Cebu pa lang ata. Oh. Tapos, uh, meron ako nakita OFW eh. Mm. OFW. OFW not for sale. Again na ulitin ko, sinasabi ko sa inyo, dalawa lang po ito. Kung totoo to or hindi totoo, hindi ko sinasabing totoo ito. Okay, itong lumabas na ito. Ha? Inuulit ko. Pero kung totoo, nagbigay na po ako ng aking take. Kung hindi totoo, nagbigay din ako ng take. So kung kapapasok mo lang, pakirewind, panuorin mo ng live. Okay? Ito, Davao, Cebu, and Marikina. Not for sale din sila. Ayun. Ayan lang nga nakikita ko. Tsaka OFW nga may nakita ko. Bicol, not for sale. May nilabas na ba? Lalagay ko nga. Dapat ba si Amy huming, humingi ng tao mag sa Marcos? Ay sa kay Baste. Sige nga, lalagay ko ha. Sagutin nyo ha. Hmm. Dapat ba humingi ng tawad si Amy kay Baste. Yan. Sagutin nyo na lang kung yes or no. Oh. At Coach Oli News PH, nakapost po ito sa official page ng DOJ. Sige nga, Pakitingnan nga natin. Uh, tingnan natin. Official page ng DOJ. Eh kung DOJ ang naglabas, beh, alam na this. <laughs> Ano page ng DOJ? Sir Coach Oli, nahirapan din si Ahas at Kuting kaya sila na nawawala ng tamang isip. Eh, anong gagawin nila dyan? Eh, tumakbo-takbo silang presidente. Dapat alam nila ang gagawin nila. Oh, sabi dito, yes po Coach Oli, dapat lang humingi ng sorry si Senator Imee. Oh. Oh, wait, ah, nasa drive titingnan natin. City, advance tayo. Diyan lang kayo, ah, diyan lang kayo. Like po kayo sa mga hindi pa nakakapag-like at kung hindi pa kayo subscriber, subscribe kayo kay Coach Oli pati sa Facebook, punta po kayo, ha. Ah. Oh, ito nilabas ng DOJ. Papakita natin. Oh, Republic of the Philippines, fake daw. Eh, kayo na magsabi kung fake yan. Nilabas daw. Ano to? Anong page po ito? Page, page diyan Page ng bagoong Pilipinas pa lang nakalagay. O, oh, nako. Page to sa Facebook? Oh. But anyway, totoo man to or hindi, na-discuss ko naman eh. Hmm. Okay, eto, eto. Papakita natin. Para maliwanag tayo, ha? Nag-aayos tayo dito, eh. May kukontra fake news daw, fake news. Ulit, hindi ko sinabing totoo to -toto or hindi. Diniskas ko lang anong take ko kung totoo to -toto or hindi. But then again, papakita pa rin natin. Okay? Papakita natin. ayan. Ha? Ah, oh, galing sa DOJ mismo, nilabas na natin, ha? Oh. Andyan po, sinend din yung link ng ating editor. Pakitingnan ninyo. Mismo sa DOJ ang naglabas. Alright? So, asan na yung nagsasabing fake news? Asan ka na? Labas ka ngayon! Ay, <laughs> nagsasabing fake news. Labas! At ka atao? Ikaw ba bangag? Tanong ko lang. Ah, Tigil-tigilan nyo, kababangag ninyo ha? Hmm. Hindi, eh, ingat po kayo sa droga. Masama talaga yan. Pulburon, iiwasan nyo yan. Oh. Asan na? Asa oh, asan na nagsasabi? Oh. Iingat kayo ha. Huwag kayong masyadong nagbabangag. Delikado yan. Ngingi-iwi niya. ganon Oh. Ingat kayo ha. Hmm. Sabi ni Mark Asur, baka tap kung sino pin... ayuh oo nga, no? Pwede. Baka tap kung sino ang pinakasipsip yan. Ay, hey, pwede. Pwede itong sinabi ni Mark. Oh, tingnan natin. Sino ba ang pinakasipsip dyan? Si Abalos? Kasi sipsip -sip daw eh. Abalos ba? nako Si Boying ba? Tingnan. Sino ba ang pinakasipsip? Sila ba? Tap ba ito? Anong credentials niyan? O anong, anong uh, accomplishments niyan? Anong criteria niyan para ka maging tap? Baka yun ang pinaka-criteria niyan. Yung palakasan ng sip-sip. Eh, wala talaga si Sarah dyan. Huh? Mahina sumip-sip si Sarah eh. Hmm. Sabi ni Drogon, DOJ din nagbigay ng ratings. Nahihiya pa sila maglagay ng top 1 sa sarili. Ang galing eh, no? DOJ ba nagbigay ng rating yan? Eh kung DOJ nagbigay ng rating niya, huwag na kayo mahiya. Gawin nyo ng top 1 yung sarili ninyo. pambihira. Case close. <laughs> uh. Asa na? Ang sama ng sasabing fake news. Labas! Now na. Kung hindi ka bangag. Kung bangag ka, syempre nasa happy place ka pa eh. mo sila. Mo sila. Basta ako happy. Basta ako banhag. Kahit anong problema, kaya ko yan. Kasi nasa happy place ako. Bukas na yung problema. Hayaan ko sumagot yung iba. <laughs> Loybon, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag ng live na ito. Ha? Loybon. Oh, hindi na, hindi na antayin natin. Sino 'yung nagsasabing break? Ah. Travel, travel para mag-session, sabi ni Ay, ganun ba kaya ano? Forever Duterte kami, sabi ni Angelita. Never to Marcos again, itaga sa bato. Yeah. O, boto po kayo dito. asa Sa tingin niyo, kailangan na mag-resign. Ay, kailangan mag-resign. Kailangan na mag-sorry si Amy kay Baste. Nagsabi yes, 87%. No, 13%. O, ito, sabi ni Ralph. Christian Lagrason. Dapat yan ito. Marcos loyalist ako, ngunit ayaw ko sa ginagawa ni Marcos Jr. O, kaya lang, Ralph, Baka mamaya, katulad ganong iba. Tapos sabihin nila, ayoko sa ginagawa ni Marcos pero gusto ko si Amy, May ganun eh. Hindi lang pinahalata kasi baka sabihin, bayaran sila. Hindi ako naniniwala ang bayaran sila. <laughs> Ay, naku. <laughs> ano ba yung Coach? Survey na mga bangag at niwe? Hindi naman siguro. Baka survey ng mga sip-sip. Sabi, baka, bakit sabi nila Darilya, parang sumuko na daw si Tatay Digong. Basta itigil na lang daw yung PIA. Eh, siyempre, darilya piani ni. Eh. Diyan kumikita yan eh. Di ba? Diyan kay Aimee kumikita yan. Siyang gumagawa ng pelikula ni Aimee. Naturalis, pag tatanggol niyan si Aimee, walang sasabihin niyan na ah, kontra kay Amy eh, Gusto niya mawala ng proyekto? Hindi magsasarilta yan. Gawa-gawa lang nila, nila walang maniniwala sa kanila, sabi ni Miriam. Sabi dito ni May Joy Sisu, sabi daw ni Bangag Budolman, walang puwang daw sa bagong Pilipinas ang paninira. Kita ko sa news ng ABS-CBN News. Hindi naman issue dito yung paninira. Huwag na nating ibahin ang, ang uh, istorya. Ang istorya dito, ang sabi, bangag daw. si sisagutin, totoo o hindi. Ako hindi ako naniniwalang bangag si Marcos. Kaya nga sabi ko, patunayan niya nang mapahiya si Duterte, magpa-drug test sila sabay sa Nulneta. Tanggapin niya yung hamon ng mapahiya si Duterte, di ba? Hindi ako naniniwala lang bangag si Marcos. Kaya lang, huwag siyang sasagot ng pentanil. Mababaw, sagot bata yun eh. Tanggapin niya hamon ni Duterte para mapahiya si Duterte. Ganun lang. Pepoy Apoy, di man ako pinanganak sa panahon ng tatay nila, pero ngayon pagtanto ko ang mga sinasabi ng tatay ko sa kanila, totoo talaga. Ah. Sabi ni Florendo, ako naniniwala bangag, nasa mukha ang bakas. O yan, tingnan nyo na lang yung pagmumuka. ha Ano bang mukha ng ano? bangag? Ganun. Ganun ba? Ganun. Sabi ni Felix, tama, alam nyo sir, tama ka. Felix, Felix Pellerin, alam nyo sir, tama ka, dapat magpa-drug test po para malaman. Oo, oh, ako hindi ako naniniwalang bangag si Marcos. Gusto ko ipahiya niya si Tatay Digong. Drug test na. <laughs> Sabi ni Libra, yun si Amy. Talaga? Grabe oh. Hmm. Sabi dito, away ng away ang mga politiko. Napabayaan na kami dito sa Davao del Norte sa Baha. Si BP Sara lang ang nasyon, national na karating dito nagbigay ng tulong. sinugrales walajan Wala dyan. Arnold Gabriel. Si Tambaloslos? Wala dyan. Si Marcos, hindi ba pumunta dyan? Si Lisa, hindi pa pumunta dyan? Si Amy, hindi ba pumunta dyan? Hmm. Sabi ni Andy, lahat yan takot kay Smugs. Eh, grabe, no? Asa na nga pala yung iimbestigahan nilang smuggler? Hindi ko rin maintindihan. Katukin nga natin yun. Palagay ko dapat nang simulan ulit yun. Eh. Di ba? Narinig nyo yun. Mag, magkaiba lang sila. Hindi ko alam kung sinong English, sinong Tagalog. Sinabi yun ni Tamba at sinabi din ni Marcos. Yung isa sabi, your days are numbered sa mga smuggler. Yung isa naman, bilang na ang araw ninyo mga smuggler. Oh. <laughs> Parehas sila ng tono. Parehas, walang iniimbestiga ang smuggler. Gloria Kalayon. Hindi ako naniniwala kay Imee na yan. Playing safe. Ang ginagawa. ako rin, hindi ako naniniwala dyan kay Imee. Ah, nag congratulations. Oh, purihin natin si Tamba. Nagpunta na daw si Tamba nagpa-picture sa mga nabahaan. Oh, anong ginawa? Nagpa-picture. Congratulations Tamba, ha? Nagpunta ka diyan. Sabi ni Adamson Figueroa, Coach Oli, dapat si Tulpo ang maghikayat kay BBM na magpa-hair follicle test. Hindi yung ordinaryong tao at kaya na lang lagi niya hinahamon ng drag. Ewan ko, mukhang malabong gawin ni, ano yan, ni Tulfo. Eh, umiiba na nga ng tono eh, si Tulfo. Ewan ko lang ha. Pero sa aking opinion, parang umiiba ng tono eh. Kung magagalit sa akin, baka ipatulfo mo ko ha. Parang iba na tono niya eh. Pero yun ang sinasabi, tagal na yan ang problema kay Marcos na hindi niya sinalubong yung dati niyang problema. Problema niya na sa campaign niya ni. Eh. Tinakbuhan niya yung drug test na yan. Bigla na lang siya naglabas ng resort sa St. Luke's. Kaya ngayon, idinidikdik ulit sa kanya. Bakit? Hindi ka pani paniwala yung drug test niya sa St. Luke's. Hindi ko sinasabing peke yun pero yung taong bayan nagdududa, including Tatay Digong. Kasi kung naniniwala si Tatay Digong dun sa St. Luke's drug test, hindi siya maghahamon ng drug test. Kasi nga, isipin mo lahat nagpa-drug test na presidential may media. Si Marcos bigla na lang lumabas, meron ng result. St. Luke's pa, yung iba sa PDEA. Iba ka duda-duda. Tinakbuhan niya yun eh. Ngayon, binabalikan siya. Minumulto siya. Bakit? Tinakbuhan niya yung dating problema. Yung problema niya before, ganun din. O. Oh. Eh di ba ganyan ang nagagawa ng... Hindi ko po binagbibintangan ha. Pero common yan sa mga nag, uh... nag coca cola eh. Po lang yung... Di ba? Mapupunta ka sa happy place pag nag coca cola ka. Oh. Pag napunta ka sa happy place, hindi mo alam yung problema. Eh. Sarap po eh. I'm so high. ba? Diba? Ganun ang dating nun. Heaven, heaven. Wow, heaven. Ganun. Kahit hindi realistic. Kinabukasan yung problema mo andun pa rin. Same nitong nangyaring drug test na ito. Tinakpan lang. Ngayong problema ulit. Kaya nga ako, naniniwala ako na si Marcos sa hindi bangag. Gusto ko ipahiya niya si Tatay Digong. <laughs> drug test na. <laughs> ah. Ay, na. Dalawa naman kayo eh. Para patunayan mong malisi si Tatay Digong. Sabi dito, kaya naman pala namumutla na ang BBM kasi kasi sip-sip ng mga gaminete ni Bibi. <laughs> oh, yes po, may statement na sila. Ako rin eh. Dati kinukonsider... Honestly ha, ah, dati kinukonsider ko si Tulfo. Ngayon hindi na. Ayaw ko na. Kasi dito, coach. Yeah. Coach Oli... Ay, niasa na yun. Nawala. Sabi dito. Dati coach Oli Tulfo, sabi ni Adamson, sa presidente, pero ngayon never na kasi sobrang tahimik ni Tulfo tungkol sa PI. Ako rin eh. Dati okay sa akin yan eh. Pero ngayon... I smell something fishy. Oh, ano ba totoo? Princess Limi. Coach, di pumunta si Romualdez dito sa Dabaw. But anyway, pumunta man siya dyan o hindi pumunta. Ang tanong, may tulong bang ginawa si Tambaluslos sa Dabaw? Sikat si Tulfo sa away mag-asawa. Ay! Iyon ang delicates. Jose Benito, maraming salamat po. Bumoto na. Dapat ba humingi ng tawad si Amy kay Duterte? Bumoto ng yes, 84%. 16% no. Wala daw tamba dito. Wala daw. Dapat lahat ng host ng mga party may drug test po sa entrance. Grabe naman. Hindi sa akin na Dapat lahat ng mga national uh, politicians. Hmm. Congress, ah, senador, vice president, tsaka president, including the secretary. Tama, Emilin. Garcia Leyo dapat nga wag nang iboto si Tulpo sa susunod na election. Correct, correct. Tarpulin lang daw ni Tamba ang nakarating sa Dabaw. Ah, ayan sabi ni Trisha oh. Hindi naman pala si Tamba tarpulin. Eh yung MR Rice niya nakarating ba diyan? Jumar, Duterte pa rin ang the best. Yes, yes, tama po kayo. Yun. Maganda tong panawagan na ito. Medyo type ko ito. t for President, medyo type ko 'yan. Ha? I know it's early to say, but let's observe, no? May potential 'to si Basti kasi ala Tatay Digong ang datingan eh. Sabi ni Rene Sanguel, interesting. Very clear si Lisa ang ulo sa PI and tambaluslos ang mechanism niya." Wah, interesting. Sanay na sanay na si Tulfo sa kabitan at iniwan ang <laughs> Ay di, wala nga siya masasabi sa PI kung kabitan na alam niya. Okay, maraming salamat po. God bless everyone. Pasalamatan ko lang ay mga nagbigay ngayon. Virginia Wies, Len Loibon, at Jose Benito. Kita-kits po tayo ulit. Ah. Maybe later or tomorrow, ha? Wag po ma mag-subscribe po kayo kay Coach Oli. Doon sa mga hindi ka pa po subscriber, subscribe po kayo. Sana hit nyo yung notification bell para pag-live ko, masamahan nyo ako, ha? Takot si Tulfo kay Lisa Ahas. Totoo ba ito? Tulfo? Katapang na tao? Kaliit na babae na takot? Eh, hindi ko alam. Hindi pa pwede si Baste, Coach Oli, 36 lang si Baste eh. Dapat 45 siya. Ah, 36 lang pala si Baste. Kasi tanda ko lang pala yan si Baste. Bata pa pala yan si Baste, no? Hindi, kung 36 siya, magandang ang combination, alam nyo kung ano, Bongo, President, Baste, Vice President. Kaya niyang dalhin si ano eh. Kasi pagkaginawa mo namang Sarah, president, vice president, baste, baka sabihin ng tao, gahaman masyado sa posisyon magkapatid. Hindi nga naman maganda tingnan. Although okay sana, pero syempre hindi maganda tingnan. Kaya ma mag mas okay pa kung ano, bongo tapos vice president, baste. At tingnan natin, baka okay din naman si Saray. eh. Antayin natin. Siguro naman, eh, hindi na siya mag-aapol lakay pag dinampot na si Sarah, ay si tatay niya ng ICC. 36 ka lang, Kots. Hindi. 14 years ago, 36 ako. I was, 40, I was 36 years old 14 years ago. So you do the math. <laughs> si Pulong ang President, VP si Bongo. Pwede rin, pwede rin. Si Pulong muna bago si Basti. Kailangan may Duterte dyan eh. Oo may. Wala. Kasi pagka walang Duterte po dyan, hindi po natin matatalo ang Marcos kung walang Duterte. It's impossible. Wala pong kayang tumalo sa Marcos kung hindi Duterte. Pwede rin. Sara at Bongo Sir Oli, pwede rin. Kasi sana may Duterte dyan. Eh, tatalunin tatalunin bang Marcos inasa eh, kanila makinarya eh alam niyo naman pag gumamit ng makinarya ang Marcos sulit di ba <laughs> sulit 'yan pag gumamit ng makinarya unless ang kalaban Duterte atapang pa ng tao hindi mo pwedeng sulitin ang makinarya <laughs> solid yan go Sarah yan solid want Sara to be the next president on 2028 and Vice Bongo for Vice President. Oh, pwede rin yan, pwede. Kawawa ang mga Pilipinas sa mga kamay ng mga kawatan. Adamson. Eh, magsasalita lang tayo. Ha? Palakasin si Bongo, yes. At, at least yan si Bongo, alam natin, makaduterte talaga yan. Okay, maraming salamat po. God bless everyone. Kita-kits po tayo ulit. Sana panood niyo ang video, mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga opinion? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga komento at reaksyon. Huwag kakalimutan. Do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, your opinions matter. Huwag pong mahihiyang magbigay ng inyong mga saloobin, mga kabayan. Siyempre, Huwag din pong kakalimutan ni share ang video ito upang inyong mga kaibigan at kapamilya ay maging aware din sa kung anong nangyayari sa ating bansa. Huwag din kakalimutan mag-iwan ng like. Hanggang sa muli!